A day exploring Malacca, Malaysia. Standing from Stadhois. Oldest na siya, guys. Asan ako? Oldest building sa Asia, Southeast Asia. Nindot siya sa palibot kaso mainit siya. Somewhere there ang Jonker. Famous street siya. Daghan siya nindot, UNESCO Heritage actually. Tapos river na siya dira. Highway tapos river, clock tower. Another na siya mga old building and Christ Church. So, there is taas-taas mo libot-libot. Correction na nako dan akong kaugalingon jay. Binisaya man gud akong pagbasa oy, Stadhois pero Dutch word man gud siya to, Stadhash. Stadhash has Stadhash bantala na kay mang bash durag Stadhois. Historical places and buildings sa Malacca, Malaysia. Building guys, sige na siya turn into museum. History and ethnography. Since dili kita pabor sa museum kay di kita bright day. Realize ako sa gawas. Actually mag-lunch ron ta mi. Mag-lunch na mi actually. Tapos nang itag Chinese restaurant. Kaso serado man to. So, digto na lang mag-dinner siguro. Depende pa sa dagan sa panahon karon kung kuyog ko. Pero as of now, mangitag as mga on for lunch. And then, plano is take picture along the river. Tapos, pahuway. Then, pahuway sa hostel. Then, sa Jonker Street na siguro. Okay, once again, Stadhash na siya guys. Stadhash. Okay, Jai, isa pa kalibutan sa camera diri sa nindot na lugar sa Malacca, Malaysia. And then mo naog na tabalik sa river kay mangitag kananan, Chinese restaurant actually ang ginapangita, no? So, stroll sa diri sa river. Actually, diri pod ang river cruise diri sa Malacca. Nice and cute, colorful buildings along the river. Yeah, Jai, sa kapangitag Chinese restaurant, Jai, kung asa namin nagsuot-suot ng mga streets. Hantod, liko-liko ba, balik-balik, init ba ya kaayo. Tapos nakaabot na actually mi og Little India. Hantod ni balik na pod mi sa pikas na side sa river, no? And then nakakita man tuod mi og kalananan, but according sa akong Chinese na kauban, dili daw siya authentic na Chinese na food. So, who knows, Jai, basta nangaon ra ko, Jai, kay gigutom na pog ko. Jai, pagkahuman na mag-lunch, nang uli na mi balik sa hostel, ya. Pahuway bad, apil tulog, hasta later in the afternoon, mga before sunset na ko nakagawas usab. And visit na aning diri sa hill, St. Paul's Church. Isa ni siya sa mga historical sites sa Malacca. Wow. Overviewing from the hill ang revolving tower sa Menara. Diri sa Malacca. Bukit Malacca. Malacca's Hill. Bukid day ba? Bukid. So, magtuon taga may history day. Kanang duha lang ha. Kay kapoy mbasa. Kapoy mo sabot. So, kana siya kanang bukid siya dito sa taas. St. Paul's Hill. Kana siya guy. Gamay daw na siya nga hill. Ang average height lang siya situated sa area nga naga-border sa paog ng dagat sa Straits of Malacca. So mabay ta tong mosque nga gitambayan na mag-sunset kay straight mosque to siya. Air fireworks. Unya kanang the area was originally kanang settlement sa mga mananagat ba? Nga orang laut. Or mananagat gani fishermen. Tapos bukit means hill, Malacca. Nakuha daw nila yung pangalan tong si Sultan Iskandar Shah, si Paramiswara, nag-establish og mga area around the hill, murag administrative center sa Malacca. Basahan na ninyo. The term Malacca used to refer to the whole Malay Peninsula. Malacca. Kung English dahil kay Malacca na siya, M-A-L-A-C-C-A. Kaya kay term Malacca man, naka nang sa Malay ba, sa bahasa.
Di ko sure ha. Malacca, Melaka. And the straits, ang straits daw nga nag-separate sa peninsula from Sumatira came known as the Straits of Malacca. Sabot. O yeah, kanang mga laterite stone. Kita nito mga bato nga kanang gibuhat ng mga building. Mga laterite stone daw to siya nga makita sa mga coastal areas sa islands doon sa Malacca. Kanya sakop sila sa mga Portuguese. Ito nga mga bato daw gigamit nga pang build sa mga forts and churches sa mga islands sa Pulau Upe and other islands like Pulau Jawa and Pulau Panjang. Tapos wala na record no atayra. The stones were manually cut dahil wala makina, but using forced labor under the administrative of Portuguese. Yung mga Portuguese nino. Building constructed with laterite brick stones which still stand today. Kita nato to ang St. Paul's Church, ang Famosa katong ang tambayan dito St. John's Fort. So guys, Porta. Pero nauna na ako sa taas. So mga 1500s pa nito. Famosa 1511 di ay gani dayo. 1511. So mga ano lang siya nagapabalo-balo lang kanang colonized pod ang Malaysia sa Portugal. Famosa 1511, there is stood the bastion of Santiago. Nayasang bastion ni Santiago. The only remaining part of the ancient fortress of Malacca, built by Alfonso de Albuquerque and by him named Famosa. Nayasang bastion ni Santiago dahil mangita ko bastion ni Santiago karon dahil para sa akong biga nga video dyan. I-flex nato ning Famosa dyan bago ta mangitag bastion di Santiago. Ngayon, inaw na lamang ko diri. So, muna siya ang Porta de Santiago. Pangitaan na pala itong bastion ni Santiago na ruins. Wala, ay sakta. Sakta pa ta. Ding kading. Oh, naman eh. Salamat detang. Welcome to Salamat detang kay welcome. Ayos na siya. Ay cute. Kapot ako. Dahil diri ko ginatudlo sa mapa. Kahoy man eh. Kuyagan ko diri ah. Sabi po. Wala may ruins diri eh. Gani siguro. Kani kaha na di man na mao. Pataka uy. Mao siguro ning area. Kay ruins na lang man. Mao ni. Alang be? Mao di. Bastion ni Santiago. Santiago Bastion. So, tabangi ko. Santiago Bastion is part daw sa remains sa Malacca Fortress. Okay. Wala siya guys. Lagay puti. Mauna na siya. Tapos, nag-build sa mga Portuguese after gi-conquer nila ang Malacca tong 1511. Later, ang fortress fortified by Dutch. Tung gipilde nila ang mga Portuguese tong 1641. Nan, history day. This extension can be seen by comparing the plans of the fort drawn during Portuguese rule with the drawn during the Dutch rule. Wala ko kasabot. The fortress was finally destroyed by the British under the command of William Farquhar in 1807. O diba guys, build tong 15, sakop tong 1511 sa mga Portuguese. Tapos sakop na po sila sa Dutch tong 1641. Tapos British na po tong 1807. More Pilipinas naman ni Day.
Only the entrance known as Santiago Gate was saved due to the invention of Sir Stamford Raffles and Lord Minto. So kato lang siya nga ano guys, kato lang siyang anong nabilin nila. Katong fort. So muna na siyang nabilin na jud sa Malacca Fortress dati kay gipangguba sa mga nagasakop. Santiago Bastion was discovered by the end of 2002. Ag-excavate na lang dainin nila during which was being carried out by the construction of Padang Pahlawan. The discovery site is located along the embankment built by the British in the early 19th century using the laterite blocks from the ruins of Malacca. This area was the shoreline of the Straits of Malacca that was reclaimed in the 1930s by the construction of a playground. The semicircular wall found here is considered to be part of the original fortress and it is known as Santiago Bastion. On its discovery, construction plans of Padang Pahlawan were modified in order to preserve. Ang siguro ng Padang Pahlawan? Ito to? Padang Pahlawan mo siguro na. So modify nila ang pag-build ani para ma-preserve nila ning ruins diri oh. May na lang food. So, makapoy na basa. The historical remains of display here are is the condition that they were discovered. Actual shape and dimensions of the construction have yet to determine. So, baktason na to dakin. Ana laman ta diri. Dulom dai. O mga ano ta laterite stone na lang ni. Fortress na siya dati. Bastion de Santiago. Okay, Jai, that's all for today. Guys, toro si Jollibee. Asam pidas magudog ipangita karon mo. Lakaunta ko dito sa Jollibee ba. Gay para maka Jollibee punta diri sa ano sa Malacca. Kaso ako target manggod kaunon karon kay asam pidas. Unya na ko nakita asam pidas diri oh. Dahil mga 1 kilometer ni gikan sa Kuanjay. Gikan sa Pakistani oh. Gikan sa hostel. Unya kay ka nagsuok-suok naman po. Tungod ani asam pedas. Sige na lang. Total na naman ko diri. Bantay bitaw ha. Joke lang. No pressure. Delicious number 1 network. Cute man there. Nindot. So, out of it. Sampai dah. Bahu man. Lami siya dyan. Wait.